Actress na si Mika de la Cruz, ibinahagi ang naging dahilan kung bakit biglaan siyang nawala sa showbiz. Trending ngayon sa social media, ang nakakaiyak na pagbabahagi ni Mika de la Cruz kung bakit siya nagpasyang lisanin ang showbiz at ang kanyang mabibigat na pinagtaanan. Matatandaan, na ang huling naging proyekto ni Mika ay ang Kapuso Teleseryang Karamia noon pang 2019. Bagamat tapos na ang pandemic, ay hindi pa rin aktibo ngayon sa showbiz si Mika. Sa nakalipas palang apat na taon, ay dumaan sa napakaraming pagsubok si Mika, tulad na lamang ng pagpanaw ng kanyang ama dahil sa COVID-19. Na-diagnose din siya ng serious conditions at nagkaroon ng matinding identity crisis. Ibinahagi ni Mika sa isang worship event sa isang Christian group sa Antipolo, Rizal noong November 19, 2023 ang mga hirap na pinagdaanan niya simula pa sa pagiging isa niyang child star. Kuwento ni Mika. Tingin ng mga tao masaya, magarbo, madali ang buhay, hindi naman namin napapakita kung ano yung nangyayari behind it. Hindi nila alam na kinalakihan kong hanapin yung identity ko sa mundo sa ibang tao. This became my source of restlessness. Alam ng pamilya ko yan. I've been restless all my life. Pagpapatuloy ni Mika. Growing up, my mind was restless. My spirit was restless. My physical body was restless. I've never talked about this. The past four years were the worst years of my life. It was the hardest and lowest point in my life. And nobody knew about it. Ito yung masasabi ko na talagang sumadsad na ako. Kahit raw ang mga taong malalapit sa kanya ay hindi na alam kung paano siya matutulungan. Itinuturing niyang malaking dagok sa kanya nang pumanaw ang kanyang ama dahil sa COVID-19 noong July 2020. Bukod pa dito ay na-diagnose rin daw si Mika ng multiple serious health conditions. Pagpapatuloy ni Mika sa kanyang kwento. Hindi halata, di pa. Isa sa mga kondisyong ito ay ang pagkakaroon ng autoimmune disease na nakuha raw niya mula sa pagkakaroon ng stress sa loob ng maraming taon. Bitbit -bit ko yon simula pa nung bata pa ako, kaya nagmanifest na siya sa katawan ko. Lumabas na siya, bumigay na yung katawan. Nakaramdam din daw siya ng major identity crisis. Dahil dito ay nagdesisyon na nga siyang iwanan ang showbiz. Kaya siguro yung iba dito nagtataka. Bakit di ko na siya nakikita? Anong nangyari sa kanya? Yun po, kinailangan kong humingi ng pahinga. Pagsasaad ni Mika. Maging ang pag-aaral daw niya ay naapektuhan na. Aniya, I also couldn't continue school anymore kasi my thyroid health affected my brain and my memory. Pumapasok ako sa school, hindi ko na naiintindihan. Three hours akong nakikinig sa professor. Tatanungin ako a simple takeaway from the day's class. Ni wala akong mapanggit. Apektado po lahat sa akin. Ani Mika ay naistak siya sa from a place in never-ending numbness, grief, stagnation, and despair. I wasn't living anymore. I was merely existing. Andyan na lang ako. Inaagos na lang ako. Kung ano mangyari, wala na wala ng dreams, hopes, love, joy, wala na akong passion na tira sa heart ko. Nagdasal daw siya sa Panginoon na bigyan siya ng breakthrough. Aniya, medyo pagod na talaga ako. Kwento niya, may mga kaibigan siyang humikayat sa kanya na sumali sa Victory Fellowship. Ito raw ang naging daan niya sa powerful healing and transformation only Jesus Christ can bring in a person's life hindi raw niya ito pinagsisisihan dahil napabuti ang kanyang buhay. I can confidently say that I finally found my rest. All along, it was in him, saad ni Mika. Patunay rin daw ito nang ma-clear siya ng doktor sa isang incurable diseases na na-diagnose siya noong 2015. Si Mika de la Cruz ay nakababatang kapatid ng actress na si Angelica de la Cruz. Nagsimula ang kanyang showbiz career sa ABS-CBN Network bilang isang child star at inabot ng 11 years siya sa Star Magic bago tuluyang lumipat sa GMA Artist Center at naging contract artist ng GMA Network.